Kusog. Talagang masipag yung lagari. Ha? Ibang highlight. Sige sir, bira sir. Birahin mo. An po, good morning. At dito na nga tayo ngayon sa site. At siyempre dito nakaparking yung motor dito rin sa kanila. Bali Chinchin na yan. Papa ni Chinchin. Good morning, Elias Lagas. Good morning kuya. Amoy, ang ginagawa mo? Chinchin sila si yung kapatid niya pula. Ah, nandiyan si pula. Yo. Amo. Good morning. Amoy. Ha? Kape. Kape tayo. Oh. Ano na kayo? Good morning, sir. Morning. Ano pala? Ah. Siyempre, ikaw nga rin eh. Para silang tayo. Oh, daming pera. Sana all. Ano Bernil? Istiin na kita. Ayos! Umaga naman! Sabay na lang tayo. Sabay na lang kami ni kuya. Sabi na lang kami. Tama, may nag-opisina sa Ayos talaga yung ano. ka na lang. Dining table. Amoy. Bagay na bagay oh. Sana all. Dining table. Naon. Bye. Sige sir. Punta na lang kami. Kiss pa si Sir sa Lola ni Dali. Kape muna ako. Nauna kasi sila sa akin. At yun, di na tayo malilit ngayon lang. Kasi dito na rin tayo matutulog. Ano? Uwi ka mamaya? Diyan tayo. Dito? Oo, diyan tayo. Dala ko na gamit ko. Ano na ako eh. Nagbubuhos ng ano? Alaman! Amo. Buhos ng alaman, oh. Tapos pagkabuhos niya, punta na kami doon. Maalaga sa ano. Ano? Dito. Kusog ko? Baka nalagyan ng dami. May chat ka? Nag-chat ka? Hindi ako nagbasa eh. Balikan na lang. Sige na. Napuputol. Di manan. Amo eh.
Gagawin po yan ng porma. Ay, tagigat sa tabo. Pain sa third one, buwan sa pako. Tol, bili daw ng pako, tol. Tol, Ha? tol. Eh, kulang pa ng isa sa gitna. Ha? Kulang pa ng isa. Tol, bili daw ng pako. Sapo ko ah. Nagkataon ko sa kapit ko sapat. Dahan-dahan lang. Moy! Ang po at gawa nga ng mag-aasimbol si Kuya Arnel ng ano, ng forma para sa biga. Yun. Bili muna ako ng pako. Yun. Doon sa hardware. Na yung gagawin namin ngayon. Hindi ko alam kung bukas makapagbuhos. Abang-abang na lang kayo. At ngayong araw ng Lunes at simula tayo ng ano, mag-stay-in muna dyan sa barracks para kung sakaling maaga yung gawa, makakasabay ako sa kanila. Yun. Tapos nagpaalam na ako sa asawa ko. Yun. Gawa nga ng kailangan natin makaipon. Kasi may pinag-iiponan tayo na yun. Alam nyo na kung ano yun. And let's go. Punta na ako ng hardware. Ayan at dito na ako sa hardware. Kasama ko si Sir. Hello po, good morning. Concrete po. Pako po. Anong size po? Di una. Concrete nail? Hindi po. Ay, di ko ng common nail. Oh. Ilan po? Ilang kilo? 1 kilo. Magkano po 1 kilo? 80. Sige, 1 kilo. Yung kilo ng ano, litres, magkano po? 70. 70. 2 kilo ng ano, Dress. litres po. Tapos pa-resibo na lang po. Yan sir, oh, guantes sir. Bili ka ng guantes mo. 2 kilo sa Opo, 2 kilo ng litres. Sobra. Hindi, kulang. Kasama na dyan yung bali 3 dapat.
Ah, nandyan na yung ano din. Iuna. Yun na, okay. Aga mo sir ah. Ano oras ka pumunta doon? Masete. Alas 7. Kasi di ako naagaan kasi nag-aasikaso muna sa bahay. Ayan na po. Yes. At bumalik ako dito sa barracks. Nahanap ko yung Nibil Bar. Baka dito kila Ate Bidang. Yung Nibil Bar. Tao. Sali sa Nibil Bar. Sige lang. Ito na yung ano, Nibil Bar. Ganda ng panahon. Grabing init. Inom muna tayo ng tubig. Malamig. Walang laman. Ako laman. Ganyan lang. Ay, may nyug. Nakuha nila dyan, oh. Kasi puputulin din naman yung nyug na yan, oh. Ayan, babalatan nila sa ngat-ngat naman. Parang pato sa ano, bilyaran eh. Yung ano, yung sagol. Ay, malaki naman. Good. Ayun mga kamay. At yun. Hindi magkaabalahan. Ah, sir. Ano, sir? Sir, amo. Amo. Sarap po yung nag-ahon. Sir, Mapulot. dyan. So, pabili tayo ng isa. Eh, parang yung 200 plus na mga tayo. 250. Bili tayo ng lagari. Diyan lang ang bibili tol. Sabi nila ng pako. Ano gusto nyo yung lagaring bilhin ko? Yung masipag? Yung masipag. Yung masipag? Nagpupusa. Ah, sige, sige. Bili tayo ng lagari na yung masipag. Yung masipag. Siyempre sama sir teacher. Siguro baka bukas pa kami makapagbuhos. Tamang-tama kung bukas kami makapagbuhos. Hello! Hello! Kumusta ka raw? Sabi. Bakit? Bakit di okay? Hindi po kasi. Pilo nagpapakumusta sa'yo. Ala, okay lang ako. Oo. Sana okay ka lang. Sige, sige. Pili mo na kami ng lagari. O, sige. Magaling bakal. Hindi. Nandito ulit kami sa hardware. Balik tayo. Lagari po ng kahoy. Ay, doon. Wala. Ay, wala pala silang lagari ng kahoy. Kahoy. Saan kaya mayroon? Bayaran na lang natin. Hindi, nabayaran ko na yung ano. Ang 20, binalikan ko na. Saan kaya natin mayroon, te? San Sentinel. Ay, kung nagari ka. Hindi kayo Ayun at wala doon, no? Walang lagari doon. Bali, try natin sa likod ng LCC doon sa may palengke. Sana mayroon. Kung wala, sa ibang mga hardware. Lagari po, Nay. Pangkahoy. Tuloy daw tayo. Ay, inukod kaya ang Okay lang. pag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 p
Pwede video. May sponsor ka. Magkano po sa ganito? Ayan, sir, pinakasulat niya ba sa counter? 235. Ang 235. Ate, nakabili na tayo. At tinanong ko si nanay kung masipag. Kung masipag yung nag-ari. Natawa si nanay kung masipag yung nag-ari.
At kung na papalit Sige po. Sana masipag na yung lagari na eh. Masipag yan, pagpasipag ang mga. Pag masipag daw yung kamay, masipag din yung lagari. Tiglit lang sir, nagpapalit pa. Bago mo nag-aalit, bumila ka sir ah. Nyo. Andito na kami. Tol, andyan na. Diyan kami nakabili pa sa ano? Layo. Wala pala dyan. Ay, Sa baso mo. 16. 16 ton. tinanong ko kung masipag yan. Masipag daw yan, depende sa nagagamit. 16. 235 yan tol. Wala nang resibo. Ito may ano naman oh. 235. Sariling pera mo naman yan. 16 yung lapad. Tatlo lalabas mo. Dan gawa tayo ng ano para sa forma. Lagarit. Nagadaon na sa mo na? Ah, may guhit na pala yan eh. Subukan natin to kung masipag. Ganda gamitin niya kasi bago to. Yan, niram tayo ng lapis. Tapos may juice oh. So yung mga kong ride, so tapos pag-forma, so isang tayo para pagkabit naman ng forma, sa biga yan. Ito lalagariin ko. So hiram tayo ng lapis kay Crystalline. Siminto. Amoy. Ayun yung plywood mo na. Oo, sige ba? We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Talagang masipag yung lagari. Ha? Eh, pang highlight. Oo. Kasi Sige sir, bira sir. Birahin mo. Bago yan. kami yung mga paano yung pagkakulyo. Nasa lubog. Ayan po, sino nagsasabing di nagtatrabaho si sir? Oo. Puro lang daw kain si sir. Sabi nga doon sa ano, comment. Totoo yun. Sir, nababasa mo yun, sir. Di ba nanonood ka naman ng vlog? Sir, nababasa mo yung mga comment sa yung mga basher mo? Kain. Nababasa mo? Hindi. Magbasa ka. Hindi nanonood to eh, kaso dito nagbabasa sa comment. Hindi, be. May nagko-comment sa'yo, sir eh. Puro lang daw. Puro ka daw kain, hindi ka rin tatrabaho. Oo nga. Oo nga. Oo nga, totoo yun, sir. Anong sagot mo doon? Anong sagot mo dun, sir? Dun sa... Ewan ko, hindi ko alam. Hindi, may nag-comment nga. Oo nga, yung totoo. Anong masasabi mo doon sa nag-comment kayo? Ayun, padala siya pagkain. May katrabaho po yan si Sir Pitcher, yun po yung totoo dyan. Kasi nag-i-sponsor din to eh. Ano lang yan ni sir? Libangan pa? Libangan lang to ni Sir, saka ano, sa amin kahit di siya tumulong. Lasong bago. Ha? Kayo na lasong. Kaya nga, oo nga. Kasi Sir kasi biyar magsalita. Yan. Hindi naman salita. Silent viewers po yan namin eh. Pero yung totoo po, naggumagawa saka libangan lang naman ni Sir dito. Kaya di naman namin yan talaga, di naman siya namin talagang ano yung ano na magtrabaho kasi naglilibang lang naman to. Tapos siyempre may edad na rin si Sir. Sabi ko nga pag nag-ano siya, pag nagbababada, nagbubot-bot, sabi ko huwag siya magtrabaho nung siya kasi baka madisgrasya, siyempre. Ano yan, senior na yan eh. Kaya naglilibang lang naman si Sir dito sa amin.
Saan daw yung nag-comment? Merienda. Ano naman yung lagas? Ano? Mali daw yung nag-comment ka, sir. Bakit? Hindi daw dapat ganun. Sabi ko lang dapat, kain na doon kain. Ito lang po kami nagtanong daw ng... Ayan o. Sir, tama na sir. Doon sa vlog ko. Hapon? Hindi, pati sa vlog nila, mayroon din, ganun din. Nag-comment na saan? Doon sa vlog ko meron din eh. Oo. Ano? Sabado wala ako rito eh. Oh, wala ka dito. Basta may nag-comment sa vlog. Oh, meron din muna. Mamaya rin. Yung pambira. Di naman pwedeng porsihin natin magtrabaho si sir. Kasi di naman yan katulad namin na trabador eh. Baka may Ayaw rekomenda. kada palo na. Baka may rekomenda kayo kay sir kasi naghanap yan si sir na. Oo. Ayan, Tagal pa, tagal yun. na pa. Yung mga kasama, Tagal na habang pa. buhay. Nakamasahe. Teka lang pa. Siyempre, nabuboring din si sir kasi wala naman siyang nakakapiling. Si sir kasi daw, puro lang pamasahe sa jeep, wala daw nang pamasahe sa kanya. Hindi, mabait yan si sir teacher. Pero ano ang dapat? Taga, Tanungin natin si Papa ni Jinjin kung ano opinion niya doon nag-comment? oo, ano masasabi mo dun sir? Ay ano, Elias Lagas. Nag-comment dero nagtatrabaho si sir. Hindi, sa totoo nagtatrabaho si sir. Iwan ko sa kanila kung... Mali ang comment. Oo, Ano ang dapat i-comment? yung tama. Kaya lang. Hindi, mali. Lakas ni Crystalline, nadala yung hagdan. Bigat niya, nadala ni... Bante. Ang ito sa plywood. Ako na. Ano sir? Ano sir? Ha? Lagyan mo kahit pag ano. Ano? Bante kami hirapan. Balagbag. Yung mahaba. May patungan naman kwarto eh. Hindi ka hamay daw. Sige. Hamay. Ha? Dating vlogger, tambay na lang. Dating vlogger, tambay na lang. Dahil sa scatter. Ha? Uno? Sabi mo uno. Ulo media. Uno lang talaga. Hindi, laki oh. 60 na puto.
Walang iwil. Pasuyo. Sarit-sarit kang ipon. Bako, hello. Para kita nih, paman-paman. Ha? Padagdagan ang ipon nga. Maluya. Ang uban. Bago pa kasi. Kita sana mo. Sana. Ha? Sana. Kisay. Tais. Kisay. Sana ikan to. Numero. Punta. 50. Pangit. Sarit pa nga ang ipon. Hindi pa ito masipag. Niluluwasan na ba ako? Okay. Ha? Pagal. Moy. Nilabas. Sabi ko, kumuha lang. Pantay na jeep. Ikaw na. Usog.
Gumit na naman yan. Pumasok dyan. Hindi natin itulak pa dito. Pumasok dito. Wala. Dos. Di pa. Nakatali pa rin ito. Kailangan ko pala. Ayan po, si Sir Teacher ang tumapos ng paggawa ng purma. Babaway ka rin din. Ah.